Show cause order, hinihikayat po na ihain laban sa Gobernador at ilang empleyado po ng La Union dahil sa umano'y overpriced na Canopy tents. Para sa detalyang balitang yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Hinihikayat ngayon ng isang mambabatas sa La Union na maghain ng show cause order ang Department of Interior and Local Government at Commission on Audit sa Gobernador at ilang empleyado na sangkot sa umano'y overpriced na canopy o tents na ipinakalat sa lalawigan. Tinalakay sa regular session ng Sangguniang Panlalawigan na umabot umano sa higit 17 million pesos ang kabuuang pondo na inilaan sa naturang proyekto para sa 1,000 peraso ng canopy para sa mga tricycle drivers sa La Union. Kung susumahin umano, tinatayang 17,450 pesos ang presyo ng kada tent na dadaigin po umano sa tibay ng parehong produkto na mabibili lamang sa mga warehouse. Questionable umano ang malaking halaga na inilaan sa naturang pondo at isang marino na paglabag sa DILG Memorandum Circular No. 2010-101 na nagsasadang pagbabawal o ban sa paglalagay ng pangalan, inisyal, imahe o lagda ng isang government official gamit ang public fund. Bukod sa proyektong Canopy, lantad din umano ang pagkakakilanlan ng gobernador sa mga government vehicles tulad ng provincial bus, mobil at maging sa billboard ng pamahalaang panlalawigan. Dahil dito, hinihikayat din na pagtibayin ng anti-apple provision sa lalawigan dahil ipinamahagi ang naturang canopies habang kasagsagan ng campaign period. Sa ngayon, pangungunahan ng Committee on Ethics at Local Governance ang issue upang balinawan ang publiko. Kasama mo mula dito sa IFM de Goban. Ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.